Cheers. Ako si pambansang ulo ko at ako'y laging handa. Hatid ko lamang ay saya, miski na bata matanda. Kung madami mang problema sa buhay, Ang tawanan, abot ng magdamagan. Hi there mga best friends and welcome to another mukbang video. As you can see right in front of me, my favorite lomi. But you know what guys, this is a different kind of lomi. I know the last time I ate lomi, that was the Batangas style. Alam niyo kung anong style this time. Ito yung tinatawag nilang lomi Ongpin style. And of course, I would like to say thank you to Oh My Goodies. Ayan, kay Lloyda and Ruben. Ayan. Oh My Goodies, ayan mga best friends. You see? Oh My Goodies. Ayan. So I would like to tell you muna yung kung anong kakainin ko, kung anong meron sa Oh My Goodies. Oh My Goodies, please check them out on their Instagram, also on their Facebook, okay? Makikita nyo kung gaano talaga kadami ang kanilang goodies. Oh my goodies ka talaga. Okay. And I would like to say happy birthday nga pala kay Lloyda. Happy birthday Lloyda. Kagagaling lang nila dito. Siya ang nag-set up dito sa lomi ko para it looks really good. Which, it looks really good. Diba? Paborito ko kaya itong lomi. And hindi lang itong lomi na Ongpin style ang dinala sa akin ng Oh My Goodies. Meron din silang kikiam bowl. Kikiam bowl. Ang sarap. Tapos meron silang Chinese fresh lumpia. Sabi ni Lloyda, make sure you have to say Chinese, Chinese fresh lumpia. Ayan I don't remember the last time I ate one of these. Ito, hindi pa ako nakatikim nito. Ito naman daw ang Maki Mi. Maki. Sabi niya, Mi means noodles. Tama ba ako, Lloyda? Tama ba ako? Hindi pa ako nakatikim ng Maki Mi. Ang natikman ko lang kasi si Maki Mouse. Meron din tayong dito, dessert. Ito yung ube biko. Oh my goodies talaga. Oh my goodies. And ito ang gustong-gusto kong matikman talaga. Ito ang ube halaya cheesecake. I can't wait to try that. Siguro maybe before I eat this, maybe I'll try the ube halaya cheesecake right now. Right now. I wanna eat it right now. Hindi na ako makapaghintay. Kasi dapat ilagay ito sa freezer. So this is the ube halaya cheesecake. Oh my goodness. Oh no, I'm supposed to say my goodies. Ayan kailangan talagang malamig mga best friends. Otherwise, okay, here we go. Cheers. Oh my goodness, I'm gonna have an orgasm. Orgasm. Oh my goodness. Oh my goodness. I keep forgetting. Wow. Ube halaya cheesecake. Back to the business. I have chopstick over here, but I'm not gonna use chopsticks because I wanna eat a lot. So ngayon, ano pa bang hinihintay natin? Let's dig in. Make sure you guys are eating something, okay? So the first thing I'm gonna try, itong kikiam bowl. Look at that. My goodies. I did not eat all day just for this mukbang talaga.
My goodness. Oh my goodness talaga itong ano, kikiam. It's so good. I'm sorry guys. Wala akong masabi kundi masarap. Ang lasa nitong kikiam. Not all of it. We still got a lot to eat. Okay, now we're gonna try the makimi. I've never, like I said, this is the first time I'm gonna try makimi. Yan ang itsura ng makimi. Oh, di ba? Makimi. I learned something today. Mi means noodles. Ano kayang ibig sabihin ng maki? Alam ko sa mga ibang tao, alam ko ang ibig sabihin ng maki. Makikikain. Wow. Iba rin. Iba rin ang lasa nitong makimi. Sabi ko na nga ba kaya hindi na ako nag-chopsticks. Wow. Sabi ko kasi punuin. Yan tuloy, bitin. Ubos. Ubos. Oh, Loida. Hindi masarap. Hindi masarap. My goodness. I'm so glad I didn't eat all day today. Okay, now, you know, I'm gonna save this Chinese fresh lumpia for later, huh? So now, here it is. Ongpin style lomi. Look at all the goodies. Oh my goodies, look at all the goodies on top of this lomi, you guys. Oh, huh? Oh, oh my goodness. Oh. Kung pwede lang ilagay ito sa sa bunganga ko, lahat ito ilalagay ko, gagawin ko. Yung wala nang iskop-iskop na ganyan. Gusto ko ilagay na kaagad sa bunganga ko eh. Oh my goodness. Oh my goodness, I mean. Man. Kalamansi. Oh. Wala na salita-salita. Oh. Ganyan kasarap. Wala kang panahon magsalita. Dahil sayang. Oh, wow. Tapos ito din, siyempre may kikiam din yan. Also have some kikiam right there. Oh, wala na. May nanalo na. Wala akong masabi mga best friends. Kung gusto nyo matikman itong kinakain ko, all you have to do is follow Oh My Goodies po on Instagram, and pakifollow nyo rin sila sa kanilang Facebook account. Ay nako.
Oh, Loida, sabi mo ha? Oh. Sabi ko sa iyo eh, hindi masarap. Ngayon lang po ako nakaubos ng ng pagkain na hindi masarap. Hindi masarap. Yung tik na yan. Oh. Kung pwede lang kamayin talaga to, kakamayin ko na eh. Hindi na ako nag-chopstick kasi nahirapan ako mag-chopstick. Gumahin ako tinidor, nahirapan pa rin ako. Oh. Pwede ko lang talagang kamayin to, kinamay ko na eh. Oh. Yan ang kanilang Ongpin style lomi. Oh, ito na ha. Ito na. Sinave ko talaga itong mga best friends. Kasi alam niyo naman, hindi ko maalala the last time na kumain ako ng ganito. Ito na yung sinasabi ni Lloyd na make sure you say Chinese, okay? Chinese fresh lumpia. Ay may sauce na siya diyan, tapos may peanuts na sprinkle ng peanuts, oh. Kamayin ko na to, hindi ko titinod. Pwede kaya? Ay, hindi, baka sabihin nilang baboy naman yung loko. Oh. Ay, gamitan naman natin. Ay, mahirap mo lang kainin to pag tinidor. Dapat talaga kinakamay to eh. Ah, ganun pala siya. And don't feel bad mga best friend because this is vegetables, okay? Hindi maapektuhan yung mga cholesterol nyo, ha? Vegetable lahat yan. Masarap din to. Ah, hindi pa masarap. Ay guys, joke lang ha. Oh, meron bang hindi masarap na ubos? Ha? Ha? Oh, ang laking bowl nito ha. Oh, meron bang hindi masarap ng ubos? Oh, ayan. Alam niyo ang isa rin nagpapasarap sa fresh lumpia, yung sauce. Napakasarap ng sauce nila. Kasi malaking impact yan sa fresh lumpia, yung sauce. Kagaya ng pagkakain ka ng fishball, di ba? Pagkakain mo yung fishball na ganun, walang sauce, di ba? Walang lasa. Ganun din yan. At syempre, itong oh my goodness na Chinese fresh lumpia, si Lloyda or si Ruben, syempre meron silang sariling secret recipe. Sinabi nila sa akin, pero hindi ko sasabihin. Ano kayo, hello? Oh my goodness, I'm having orgasm again. I mean, foodgasm. I'm sorry. Foodgasm, not orgasm. Sana ako, ano pa ba hindi ko nakain dito? Ay, ito na. Ito yung isa nilang dessert. Ito yung ube biko. Tama ba ako? Yeah, tama. Ube biko. Ay, Lomi, babalikan kita. Kala mo tapos na ako sa'yo. Hindi pa. Ayun. Ay. Ay, nako. Nako. Kaya ayaw kong kumakain ng masasarap eh. Nagka-orgasm ako. Pero mabalik tayo dito sa Ongpin style lomi ha. Hindi pa ako tapos eh. Talagang gusto kong lamutakin talaga ito eh. Kasi alam niyo naman, paminsan-minsan lang ako makakain ng lomi. Kaya pagsasamantalahan ko na. Sasamantalahin ko na. Tsaka sinabi ko kay Lloyd, ilagay niya lahat ng sahog. Oh. Kasi kasama ko sana si Josh ngayon. Sabi niya, si Josh gusto mo lagyan ko siya ng sahog. Sabi ko, hindi, wag na. Huwag mo nang lagyan. Kasi alam niyo mga best friends, si Josh kasi,
Kaya hindi siya nakasama sa akin ngayon. Kasi ano siya, tinubuan siya ng ano, buni. Kaya hindi maganda pag may buni ka sa ano, sa video. Oh. Kaya hindi ko na siya sinama. Oh. Sabi ko, patingin ka sa ano, sa PetSmart. Sinasabi ko sa inyo, pag hindi nyo tinikman ito, malaking mawawala sa buhay nyo. Ayun o, ubos na. Oh. Ang laki kaya nitong bowl na to. Kailangan ko na yatang tanggalin yung sinturong ko ah. Sabi ko na nga ba, nagkaka-orgasm ako pag kumakain ako ng masarap. Grabe, ang sarap. Wala akong masabi kundi masarap talaga. Oh. Pretty much everything ubos. Once again mga best friends, please check them out, okay? All my goodies sa Instagram and also sa Facebook. Okay? Hanapin nyo si Loida. Sabihin nyo, sinabi Pambansang Kuloko, i-message ko kayo. Sabihin nyo ha, baka malay nyo bigyan kayo ng discount. Okay? So mga best friends, until next video! Josh, pagaling ka ha. Saan ka kasi sumusuot eh. Bye-bye!